guys, today there's demolition. There's a lot of virus spreading. Now today we're gonna kill them. This human that infected, if we kill them, they will spawn there. And if they eat us, we will be a monster. No, he ate me. He ate me. No, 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 no. So baby, save me. Wala. No, no, no. Wala na ta. Wala na pag-asa. There's no way that I'm going to survive. I got you. Bitawan mo ako. Ano na ako magawa nitong virus eh? Tagal naman na ito. Ate pa ako 1 hour dito ah. Yes, sige. Yo, no. Wait a minute na ako. Kakain ako ng ano tao. Paninfected ko na sila. Halika dito, Smiley. Halika dito. Ay, ano yun? Batis pumunta sa portal. Sana pinalo naman ako, di ano na ako eh, affected na ako, pwede na ako kumuha ng gems. Madaming gems. Pwede na ako makakuha ng 1 million gems. Hay, nakita ko yun. Kita ko yun. Ito yan dyan. Come over here, loser. Monsters. Humans, I'll eat you. John, no. I'm just gonna... Di na ako kakain ng mga ano dito. Humans dito. Kasi, sino naman dito umatake sa akin. Hala, ayan na. Yan. Nom, yes. Yummy. Yummy blood, yummy. Yes, yummy blood. Doon sa mga work na yun, sila lang infected eh. Visit nyo lamang po ang ating Showtime Facebook page and Instagram page para naman po updated. Alright, and also, don't forget to follow and support lahat ng live streaming shows ng Showtime at Polaris Artists. Aray! Critical hit ako! Hala! Lapit ako na. Nandito si Rachel, BBQ at 4 p.m. What's up, Nisha? At 7 p.m. JM De La Serna haranahan with the frontman. 8 p.m. at Polaris Night with Rap Caniedo. Come here! Ayan, supportahan po natin ang ating mga Polaris artists. At ito, panoorin at supportahan din natin ng live shows ng Miss Q&A on Kumu. The search for Bukudaan Queen tuwing alas 8 ng gabi, streaming sa Got 20k gems! Bangan din po ang announcement ng top 10 candidates na papasok sa Grand Finals. Get door! And Eat this guy! Yes! Yum yum! Nanghingi ako na tulong sa'yo kanina bago magsimula ng vlog. Ngayon, I will eat you na. Kaya pala may health sila eh. Huwag na kayong mag-alala. Kaya pala ang tagal. Tutulong sa inyong makakuha ng mapapasukang trabaho. yes, para sa mga detalye po ng mga trabaho, pwede nyo applyan ay panoorin natin itong Roll Job. How dare you? Kano kakainin ko ngayon? How dare you ah? Pakainin mo. Buti naman pwede nang tapalit tayo ng hagulo ah. Magpulukan tayo. Yum yum. Ha. Sa wakas, infected na rin siya sa wakas. O yan, masarap yan. Ano? Yes! How many humans? Ang dami naman. Hala! Infected! Ang dami na! Kasama tayo sa infected. Tayo mamatay. Got 24 kaya pa. Come here! Halika dito! Huwag kang tatakbo! Bye-bye! Wow, isa loser. Aray! Pinatay niya! Run! Takbo sa dilim! Dami tayong kalusin sa dilim. Dami Diyos. 20 songs. You've been on my mind. Ooh. I grow from love every day. Lose myself into just breaking all your place. Ah, siya kumain. Halika dito! Halika dito, Beep Bop. Why it's taking me so long to let my doubts go. Yan, natouch mo kasi yung ano,
Yeah, wala na. Infected ka na. Wala ka na magagawa. Don't know why I'm scared. I've been here before. Never been there before. Para mas masaya maging infected. Di, makakuha ko ng madaming emeralds. Kaka dito. Juan, halika dito. I'm almost, tapang nito ha. Nabasag yung ano niya. Ha! Ma-off tayo guys! Ma-off tayo! Takbo! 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 Retreat! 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 Tago! Tago! Mamamatay tayo. Yes! Gagawin lang natin dito tayo mahulog sa water. So pag nahulog tayo, patay tayo eh. Napakadilim! Balik naman tayo kung saan tayo bilong. Di pa tayo heal eh. Okay, dito muna tayo for the gyms because we need the red bat. Para makapag-critical hit naman tayo. Di tayo naka... What? What? What?